Hello mga ka-MU! Welcome to Murang Ulam! Mahilig ka ba sa talong? Pwes, heto at lutuin mo. Napakamura lang at napakadali. Dagdagan din natin ang itlog para maiba naman. Yummy! Una, magpapakulo tayo ng itlog. Depende sa inyo kung ilang itlog ang gusto ninyong pakuluan. Pakuluan lamang sa loob ng 8 to 10 minutes depende sa kagustuhan ninyo kung hard-boiled talaga. Pag okay na, ilagay ka agad ito sa cold water. Next, i-prepare na po natin ang bawang, sibuyas na puti, pinaghihiwalay ko ang maliliit dun sa malalaki dahil ang maliliit ipinanggigisa ko. Sa talong naman, depende sa inyo kung gaano kalalaki ang gusto ninyong cut. Nabili ko ang talong sa halagang 50 pesos. Bago ko hiniwa ang talong, binabad ko muna ito sa tubig na may asin at hinugasang mabuti. Ngayon, iprito natin ang talong. Sa pagpiprito ng talong, inuuna ko ang balat. Dahil pag inuna ko yung laman, sumisipsip ito ng napakadaming oil. Sa isang bowl, mag-prepare tayo ng sauce. Maglagay ng tubig, toyo, brown sugar, paminta, oyster sauce. Ang oyster sauce ay optional po lamang. At 5 pirasong calamansi. Haluing mabuti. Sa pinagprituhan ng talong kanina, ipan-fry natin yung malalaking onion rings, pero saglit lang. Next, igisa na natin ang bawang, yung maliliit na sibuyas kanina, at ang mixture natin ng toyo. Hayaan tong kumulo. At lagyan natin ng cornstarch slurry. Ito ay para mapalapot natin ang sauce. Pero depende sa inyo kung gusto nyo ng malapot na sauce. Pwede rin naman na hindi na rin kayo gumamit ng cornstarch slurry. Ilagay na ang talong. Hayaan ito ng mga 1 minuto para sumipsip ang lasa ng ating sauce sa talong. Next, ilagay na natin ang sibuyas. Maging ang itlog. Ang itlog ay optional lamang, depende kung gusto nyong maglagay, pwede rin namang hindi. Narito na ang ating
Talong steak na may itlog. Masarap at murang-mura. Kaya rin ako naglagay ng itlog kasi para naman ma-attract din ang mga bata na kumain dahil 'di ba? Favorite ng mga bata ang itlog. For more tipid ulam ideas, please don't forget to share, like, and subscribe sa Murang Ulam. Thank you for watching!